Okay, okay. Oo, tanong ko. Wala ni kayo sige sa wala ni kayo nasiyaw sa ano ang sikit tanan utang sa sikit sa sikit ay imo yun ba Dere. O pala din naman ako. Hindi mo pagkakubot. Ano yung mga minuto na sana ang pagkakila. That's all July. Sige na uwan man lagi. Maganda yung sisyo ang dako na pala. Tinagluwan ka na. Pero kung asa mo yung iyo ikaw. Tapos nilang din yung sila yung bangko ka ikot bersih po sa kamari. Semoga mengatur. asa ganan sila sila Keluar. amo to keluar sila dosen Medyo tayo na. sekretary